Good morning, attorney. So, kamusta po ang naging COC filing dito po sa Dagupan City? Yeah, very peaceful and very orderly naman yung isinagawa nating filing of certificate of candidacy. So wala naman tayong naitalang mga untoward incidents. Ilan po, as of now, yung bilang po ng mga kumandidato dito sa ating lungsod? Actually, we received 26 certificate of candidacies from various positions. We have 2 for mayoralty position, we have 2 aspirants for vice mayor, and then we have 22 aspirants for member ng Sangguniang Panlungsod. Attorney, after the COC filing, ano na po ang susunod na activity po or gagawin ng COMELEC? Well, actually, marami po tayong naka-line up na activities. Una is magsumiti ng kopya ng COC na dadalhin po sa Law Department. Sila po yung magsasala ng mga COCs na tinanggap natin, and then to determine kung ano nga ba yung mga gagamitin na name to appear on the official ballot. So, another thing is that magpo-post din ang ating central office ng mga redacted COC ng lahat ng mga aspirants para mabigyan ng pagkakataon ang ating mga kababayan na mabusisi kung ano yung laman ng certificate of candidacy. And then by next week, aaprubahan naman natin lahat ng mga nag-apply for registration from July to September. Ito po yung dadagdag sa naitala na nating 141,000 registered voter as of June. So asahan natin na papalo ito around 145 to 146,000, and that figure, yan po yung magiging baseline natin para malaman naman natin kung ilang teachers ang kakailanganin natin na mag-serve during the national and local elections. So basically, sa dami ng nabanggit ko, talagang abalang-abala ang COMELEC na may kinalaman sa paghahanda natin sa darating na election. Attorney, balik ako dun sa bilang ng mga nag-file. So hindi po ibig sabihin na nakapag-file po sila ay automatic candidate na po sila? Yes, bubusisiin pa po ng ating Law Department lahat ng entries na nakalagay sa COC, and including yung certificate of nomination and acceptance. Now, yung CONA natin, may implication yan kung sakaling ma-invalidate ng Law Department yung isinumiti nilang CONA. So, bubusisiin po ng Law Department kung authorized signatory ba yung pumirma doon sa CONA ng isang candidate. Otherwise, maaari hong madeklara na independent yung isang candidate. And when we say independent candidate, they cannot be substituted in case na namatay o na-disqualify po yung original na candidate. Ayun. So, dun po sa 26 po, na candidates po, may nuance candidate po ba doon, attorney? Well, yung tinatawag nating nuisance, wala naman tayong may tuturing na nuisance candidate kung wala hong mag-ahain ng petisyon to declare an aspirant as nuisance. So, well, based naman doon sa assessment natin, mukhang legitimate naman lahat ng ating mga aspirants. Ano pong grounds, for example, na pwede pong ma-reject yung application po ng candidacy ng isang aspirante? Well, hindi naman siya automatic rejection kasi bibigyan pa naman ng due process yung ating mga aspirant kung sakali lang na may makitang disqualification based doon sa COC na isinumite. So, message nyo na lang po, attorney, para sa ating mga voters since though months away pa po ang election. Yeah. Una po, unang mensahe ko ay para sa ating mga aspirants. Natatandaan ho natin, pagkasumiti ho natin ng COC, meron ho tayong binasa at pinirmahan na integrity pledge. Sana po tatalima tayo sa kung ano po yung nakasaad doon sa manifesto. And tulungan niyo ho kami na itawid natin ang national and local elections na maayos and mapayapa. Now, sa mga kababayan naman natin, especially dito sa Dagupan, simulan na ho nating kilatisin lahat po ng mga aspirants natin. Tingnan ho natin yung mga track record ng bawat isang aspirant kung sila ba talaga ang nararapat na iluklok natin sa pwesto. And
Siyempre, pakiusap na rin po natin sa ating mga kababayan na sana huwag kong tumangkilik doon sa mga vote buying incidents.